Tsagaan lang talaga sa pagkukulay ng buhok, guys. Kung gusto mo talagang gumanda, alam mo yun. Ayun na, nakulayan na yung liig ko, guys. Buti na naglagay tayo ng Vaseline. Mabilis lang siya mawala. Napakadali lang niya gamitin kasi, alam mo yun, may ganito na ibubuhos mo lang siya. Tapos, may gloves na rin, igaganyan-ganyan mo lang siya. Para, ito na yung after 20 minutes. Ito na yung maging itsura niya. Ayan. Ganyan siya. Tapos maliligo na tayo. Ito yung gagamitin nating yung hair pack niya. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magkukulay tayo ng buhok. Yes, magkukulay tayo ng buhok at gusto kong i-share sa inyo kung ano yung ginamit ko, kung paano ako magkulay ng buhok. Pero kung bago pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click mo na rin yung bell button dyan sa baba para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. So, ayun na nga guys, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung ginamit ko, kung paano nga ba ako magkulay. Kung gusto mong malaman, please keep on watching. Eto guys, na-mix na natin yung yung nilagay ko kanina, yung gamot. Ayan siya. Imi-mix lang natin siya mabuti para, alam mo yun, halong-halo talaga siya pagka nilagay mo siya dun sa buhok mo. And guys, feeling ko naman na halong-halo naman na siya. Kaya mag-start na tayo. Una, lagyan muna natin ng Vaseline yung natin, yung dito nating part. Para, alam mo yun, hindi siya, pag makulayan siya mabilis lang siya matanggal. Ayan, ganyan lang siya. Yung mga ditong part lang natin, lalagyan natin ng Vaseline para, anong tawag dito, para pag makukulayan siya, mabilis lang siya matanggal. Guys, sa pagkukulay nga pala ng buhok, kailangan natin magsuot ng mga dark or kaya mga damit na hindi nyo naman na ginagamit. Para pag makulayan man siya, hindi na kayo manghinayang na nakulayan siya, yung ganon. So, ayun, mag-start na tayo. Ayan, next sa pangkulay guys. Pangkulay kasama na to siya, tapos may gloves. Ayan, dito sa babang part muna yung unahin natin. Ayan, ganito yung pagkulay guys. Etong kulay ko nga pala guys is dark siya, dark brown. Yung kulay natin, kaya parang medyo mag-iitim lang yan siya pagkatapos. Isunod ulit natin dito sa kabila. Ayan guys, nakulayan ko na yung ditong part. Uulitin lang natin siya hanggang sa matapos.
Parang gusto ko tong pangkulay na to guys kasi nga ano siya, pagkatapos mong maligo, malambot siya sa buhok yung conditioner niya. Kaya okay lang, tapos hindi siya matapang gamitin. Meron kasing ibang pangkulay, diba? Napakatapang niya, na maamoy siya sobra, mas nakakahilo pa. Ito hindi siya nakakahilo. Dark brown lang ang kulay natin guys, kasi hindi tayo pwedeng magkulay na, as in makulay na makulay dyan. Bawal. Kahit gustuhin ko mang magkulay ng ibang kulay, hindi talaga pwede. Dahil bawal siya. Isa pa pala guys na maganda makulay na lang sa sarili mo. Makakamura ka pa. Tapos alam mo yun, ganun din naman yung yung ikukulay, papakulay mo. So mas maganda na lang na ikaw na lang yung magkulay sa sarili mo, 'di ba? Guys, sa totoo lang, mahal ang dito, ang pakulay ng buhok. Yung dito lang kukulayan nila sa taas. Nasa nasa 2,500 na mga ganun yung singil nila. Tapos lalo na kung ganito pa kahaba yung buhok mo, mas marami, mas malaki yung sisingilin nila sa inyo. Kaya pala ako nagkulay din guys kasi nga yun nga nakikita na kasi yung yung pagka brown sa labas, yung banda dito nakikita na siya, kaya kailangan natin pang i-dark brown. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo, 'di ba, bawal nga sa akin. Hindi kagaya noon na kahit ano lang yung ikulay ko sa buhok okay lang. Ayun na, nakulayan na yung liig ko guys. Buti na naglagay tayo ng Vaseline, mabilis lang siya mawala. Ayan, parang ka lang naman sa pagkukulay, naglalaro ka lang. Pero syempre, titignan mo pa rin yung mga part na hindi mo siya nakulayan. Ganyan lang siya guys. Ikalat-kalat mo siya. Guys, so ayun. Nakulayan ko na siya lahat. Bali, ibababad na lang natin siya ng 20 to 30 minutes. Etong plastic na rin na to guys, yung gagamitin pala natin maging shower cup natin. So ayun, antayin ulit natin ng 20 to 30 minutes. Balikan ko kayo guys, ha? Few moments later. Guys, update ko kayo. Ito na yung after 20 minutes. Ito na yung maging itsura niya. Ayan. Ganyan siya. Tapos maliligo na tayo. Ito yung gagawin nating shampoo. Yung kasama niya dun sa box. Tapos yung hair pack na kasama. Ito yung maganda to guys pagka magbabalaw na siya. Kasi malambot siya sa buhok. So ayan guys, hindi ko na kayo masasama sa CR. Mamaya na lang ulit. Update ko kayo ulit mamaya. Guys, ito na pala yung update ko sa buhok ko. Nakapag-dryer na rin ako pagkatapos ko maligo. Tapos yun, nag-makeup na rin ako kasi mamaya-maya lalabas na rin ako. Ito, sobrang nagustuhan ko yung kulay ko guys. Parang sa personal, dark brown talaga siya. Pero dyan sa inyo, ewan ko, nakikita nyo, ganito siyang kulay. Parang may pagka-itim. Pero sa personal talaga guys, siya, dark brown. So, kaya sobrang nagustuhan ko siya. Guys, comment down below kung nagustuhan nyo din ba yung kulay ng buhok ko. Ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin. I'll see you on my next video. God bless you and love you all.